Ibigan, meron tayong tips para sa sakit sa baga. Alam nyo, nakakainis ang sakit sa baga. May plan, may plema, mahirap huminga. Ang mga tips po natin, lagi ko naman ginagawa yung video ko. Pwede pang mahirap, pang walang pera, pero itong tips natin, pwede rin pang mayaman. So, bukod sa usual gamutan ng doktor, kung ano man yung sakit nyo sa baga, bukod sa gamutan ng doktor, pwede nyo itry itong mga home remedies natin. 'Di diba? General tip sa sakit sa baga, ayan 'no. So, bakit ba laging maraming plema, hinihingal? Ito talaga ang mga problema natin, smoking, 'yan, 'di ba? Tigil sigarilyo talaga. Air pollution, 'yan ang mga problema. Ito yung mga common na sakit sa baga, mga bronchitis, emphysema, pulmonya, tuberculosis, 'yan ang mga common. Tuturo ko rin yung mga pagkaing makakatulong sa baga at pagkaing makakasama. Good foods at medyo bad foods para sa baga. Mamaya tuturo natin. So yan oh, yan ang tamang pag-ubo. Kung may plema kayo, mas maganda upright, mas lalabas ang plema. Mahirap dumahak pag nakahiga. Okay, dapat nakaubo. Gusto natin luminis eh, lalo na kung mga smoker, air pollution, may nagsisiga o may naninigarilyo sa bahay. So, nakaupo bago pag-uubo. Pag-ubo rin po, hindi pwede isang malakas na ubo. Pag isang <coughs> masyado malakas, baka mamaya mag-fracture yung ribs, mag lus, -lus ang tiyan. Dapat pag-ubo, half puff lang. Ibig sabihin, dahan-dahan tatlo. para <coughs> or, <coughs> konti lang. Tatlo lang ganun. Tapos maganda may support ka. May support ka sa silya, sa lamesa, para hindi rin mapila yung likod mo sa lakas ng ubo. Merong mga ibang technique sa emphysema. Ito pang emphysema to sa mga smoker. Merong tuturo sa inyo ang mga pulmonary doctor nyo na iba't ibang posisyon ng higa. Okay? Pero since mahirap to gawin, actually, may kanya-kanyang procedure yan. Eh. Pero ang ibig sabihin lang, pag inikot-ikot mo yung katawan mo, minsan nakadapa, minsan nakatihaya para bumaba yung plema, minsan nakakaliwa, minsan nakakanan. So, ginagalaw-galaw mo yan, yung plema aakyat sa lalamunan. So, pag umakyat sa lalamunan, pag upo mo, doon ka dadahak, doon lalabas. So, pwedeng ubo, pwedeng positioning, lalabas din yung mga dumi-dumi sa baga. Sa bata o matanda, ito yung chest clapping. Yung ganito, chest clapping. yung, yung natin. Yan, chest clapping. Nakaganito. Tapos yun na chest clapping. Ganyan. Pwede dito, may baga. Pwede dito sa likod, hanggang gitna. Huwag din sobrang lakas. Mga ganito kalakas. Ganyan. Ang ganyan kalakas ng chest clapping. Tapos, after chest clapping, makikita nyo, pag ubo nyo, mauubo ka na eh. Kasi yung nakadikit na plema, matatanggal yung dikit eh matatanggal yung dikit ng plema. Sa bata, ganun din ginagawa yan, no? Pinapahiga, Oh. Pinapahiga, chest clapping. Huwag sobra lakas, wag din sobra hina para maalog lang yung plema. Tapos lalabas na yan, mamaya uubo na yan. Pwede rin ang steam inhalation. Actually, itong steam kasi maraming klase yan eh. Pwede mo gawin, inom ng maraming tubig. Di ba, lagi ko sinasabi, para lumini sa baga, dapat maraming tubig. 8 to 10 glasses, mas maraming tubig, mas basa ang baga. Yung plema, mas malabnaw. Kasi nga, pag dehydrated ka, lalo lalapot yung plema. Maraming tubig na ilalabas. Tapos yung steam, pwedeng humidifier. Alam nyo, di ba, may mga makina na humidifier, mas basa yung, yung hangin. Yung iba, naliligo sa hot shower. Mainit na shower, 'di ba? Sarado yung banyo, 'di ba? May steam 'yun eh. May tulong din 'yun, hot shower. Yung iba nag-nebulizer, uh, 'di ba? Merong nebulizer na NSS lang, saline lang, tubig at asin lang 'yun, 'di ba? Pampaluwag ng plema. Yung iba naman ginagawa suob ganito. So pareho yung principle kung nag-hot shower ka, uminom ka ng mainit na tubig, uh, humigop ka ng mainit na sabaw, yung steam pa rin, binabasa ang baga. O uminom ka ng maraming tubig, gusto mo mas basa ang baga. Kaya nga, maraming water, maraming juice. Ito lang sa steam inhalation, ingat lang na hindi mapaso at hindi masyado malapit yung mukha, baka mapaso din. Tsaka sa bata, baka mahirapan. So maraming klase pwede nyo gawin controlled coughing, palo-palo sa likod, physiotherapy, meron din mga gamot, mga expectorant pampaluwag ng plema, pero para sa akin minsan effective, minsan di effective. Uh, honey tea, okay din 'yan, may tulong din 'yan. Ito yung mga tinuturo natin. Pero siyempre, yung tigil sigarilyo pinakamahalaga, kung isang tip lang mabibigay ko sa inyo. Pag tinigil nyo si garilyo nyo, day one pa lang, blood pressure nyo, bababa na. Mababawasan na heart attack, heart attack risk mo. Yung panlasa pang amoy, bumabalik. Two weeks, tigil si gaganda na circulation. Six weeks, mababawasan na sintomas mo. One year, halos gaganda na baga mo. Basta tigil si Let's say, may pasyente, yan ang kinakatakot natin na x ray tayo sasabi ng doktor, ay may nakita sa x-ray, may parang bilog-bilog. Hindi natin alam kung ano yon, TB ba yon, bukol ba yon, cancer ba yon. Tatanong ng doktor nyo, naninigarilyo ka ba ngayon o dati? Eh kung sabi mo, dati, chain smoker ako. So yung bukol na yon, malaki chance na cancer kasi smoker dati. Pero pag sinabi mo, ay hindi ako naninigarilyo, walang naninigarilyo sa amin, may nakitang bukol, isipin ng doktor, Malamang di cancer 'yan. Hahanap tayo na ibang dahilan. Baka infection lang 'yan, baka bacteria 'yan. So, yung smoking history very important. Tingnan nyo, pag naninigarilyo kayo, hindi lang kayo kawawa, second hand smoke 'yan. Kawawa yung mga bata, maliit ang baby, bawal sa buntis. Tumatanda din yung expose sa sigarilyo, pati bata hinihika, lang cancer, heart disease, lang infection. Hindi lang ikaw, pati yung asawa mo, pati anak mo. Kawawa naman yung mga bata. Ang dami pang risk ng smoking, nakikita natin. Okay? So, ano yung mga pagkaing iiwasan? Oh, basically, ito yung mga sintomas ng sakit sa baga. Ayan, oh. Hingal, ubo, plema. Misan, pag ubo, may dugo. Basically, pakita natin yung pagkain. Yan. Processed meat, Salty foods and fried foods. Isa-isahin ko. Yung alat ang babawasan natin. Number one out of five. Kasi pag maalat ang kinakain natin, tumataas yung blood pressure plus yung fluid retention. Di ba? Mas nagmamanas tayo. Mas maraming asin sa katawan. Mas maga muka. Mas maga ang paa. Mas naiipon ng tubig sa katawan. So may fluid retention hindi maganda sa baga pag salty foods. Pangalawa, dairy products, okay naman yung gatas, di ba? Healthy ang gatas, may calcium. Kaya lang, kung marami ka ng plema, may iba nagsasabi na pag uminom ka pa ng mga gatas, dairy, keso, ice cream, pwedeng mas lumapot yung plema. So, depende ito sa inyo kung feeling nyo mas lumalapot yung plema mo pag inom ng gatas. Di iwas mo na ng gatas habang may plema pa. Pangatlo, processed meat, mga hot dogs, ham, salami, merong nitrates, eh, may preservative. Yung preservative ng mga processed meat, hindi maganda sa baga. Nakita nila yung kumakain ng maraming processed meat, mas na o-hospital sa COPD o emphysema o tinatawag na chronic obstructive pulmonary disease. Yun ang correlation. Soft drinks. Masyado maraming soft drinks carbonated, 'di ba? Carbonated 'yung marami. Maraming bula-bula, uh, carbon dioxide 'yan eh. 'Yan 'yung nagpapasarap eh. Kaya lang pag uh, uminom ka maraming soft drinks, kakabagan ka, 'di ba? Makabag, burp ka ng burp. So pag makabag ang tiyan, makulo ang tiyan, hirap huminga. Mas maraming hangin sa tiyan, naiipit ang baga, hindi makahinga. Kaya ayaw mo ang soft drinks, pukod sa matamis siya at nakakataba. Bawal din tumaba ang may sakit sa baga. Mas mataba ka, mas hapu ka pa, mas hingal ka. Mas malaki ang tiyan sa soft drinks, ito number five. Sa pritong pagkain, fried foods, fast foods. Maraming prito, mas makabag ang tiyan. Mas bloated in digestion. Tsaka yung taba, mantika, matagal manatili sa tiyan. Matagal ka matunawan. Mas gusto mo walang laman ng tiyan, walang hangin ang tiyan. Mas gusto mo mas payat para may chance mag-expand yung baga mo. di ba? So, pagkain, konti-konti, huwag busog na busog, tapos maganda nakaupo, straight ang upo. So, yan yung mga iiwasan natin, salty, fatty, oily foods. Ito, maganda. Meron tayong sampung superfood, sabi ko sa inyo, pang mahirap tong style natin. Itong sampung superfood, pampalakas ng baga, may pag-aaral to. Ang secret dito, papakita ko sa inyo, lahat ng papakita ko dito, super yellow, super orange, o or super red ang kulay. Ito yung mga pagkain na ginawa ng Diyos na makukulay. Turmeric orange, yung ganda. May curcumin siya. Dahil sa curcumin, may pag-aaral 2,400 patients. Maraming curcumin, mas gumaganda lang function. Kahit naninigarilyo, lumalakas yung baga nila. Number two, garlic, bawang bawang pang high blood, pang high cholesterol, anti-inflammatory, antioxidant, maganda rin sa hika, bronchitis, pati pag-iwas sa lung cancer. Ito, luya, ginger sa labat, 'di ba? Maganda sa lalamunan, anti-inflammatory, antiviral, wag lang masyadong matapang. Number four, sinabi ko sa inyo, tingnan yung kulay. Sobra red, sobra orange, 'di ba? pag ganyan ang kulay na ginawa ng Diyos, daming lycopene, daming vitamin C, daming carotenoid, antioxidant, panlaban to talaga. Sa sakit sa puso, sakit sa baga, ayan oh. May pag-aaral yung lycopene na babawasan ang pagkamatay sa sakit sa baga. Risk of death reduced in people with COPD. Tingnan niyo yung kulay. Orange, grabe. Kalabasa. ba diba? Ang kalabasa, carotenoids, beta-carotene, antioxidant, anti-inflammatory, anti-cancer. ano? Oh. Kahit pag naninigarilyo ka, bumabagsak ang carotenoid mo. Kaya ito yung pampataas. So, pag naninigarilyo ka, hindi ka makatigil, kainin mo to. Pero pinakamagay tigil mo yung sigarilyo, kainin mo to para gumaling yung baga. Nakakainis yung laging may plema. Tapos, alam nyo naman, bago pumanaw, ang tao hindi makahinga. Yung paghinga talaga ang last. Yan yung talagang pinakamahirap. Hirap huminga, pulmonya. Number 6 out of 10, beans, mongo, garbanzos. Marami siyang minerals, magnesium, iron, copper, potassium. Napakaganda. Mediterranean diet, pampaganda ng lung function, protects against lung cancer and COPD. Omega-3 fatty acids, dilis, anchovies. Omega-3 fatty acids, salmon, tamban, tawilis kahit bangus, okay lang naman. Sardinas, di ba makarel, omega-3 fatty acids sa puso at sa baga. Maganda. Number nine, mansanas. An apple a day keeps the doctor away. Actually, tiningnan nila yung mga smoker. Yung mga smoker na kumakain ng uh, mansanas, parang nababawasan yung risk ng smoking. Eh. Mas napiprevent nila yung emphysema. Sa bata, ang mansanas, less hika, less sakit sa baga. Maraming antioxidant, maraming flavorized, maraming vitamin C. And number 10, ito talaga gustong-gusto gusto natin para sa baga. Lagi tinuturo ni Doc Lisa, ang ganda ng kulay. Kita nyo, yellow, orange, red, sobrang tingkad, bell pepper. Sa ganda ng kulay niya, ang vitamin C niya sobra taas. 169% sa 110 grams. 110 grams nito, sobra-sobra ka na sa vitamin C. Vitamin C, antioxidant, maganda sa baga, pampalakas ng baga. So, tamang paghinga, tinuturo din natin para luminis. Ang magandang hinga ay hinga sa ilong. Hinga sa ilong. 4 seconds. Pigil, 3 seconds. Pag-exhale, maganda sa bibig. Hinga sa ilong. Pigil, exhale. Tapos paghihinga, para ma-exercise, pilitin malakas yung hinga. Pilitin mo. Hindi naman puputok ang bagay. Para masanay siya. Mga five minutes. Pero yung hinga malalim at pigil at exhale, mabagal. Mga 8 seconds yung exhale. Ayaw mo yung hinga, exhale, hinga, exhale agad. Mag-hyperventilate ka, hindi rin maganda. So, in one minute, mga dalawa, tatlong hinga lang, More exercise, may tulong din. Mas nag-exercise ka, mas hinihingal na exercise yung baga, gumaganda circulation. So, nakita nyo, ang dami nating home remedies, pagkain at technique para gumanda ang baga natin. Tapos, syempre, papacheck tayo sa pulmonologist kung ano yung gamot niya, susundin natin. Ito yung mga dagdag remedies para po gumaling tayong lahat. God bless.